Yan Wizard, talaga. Jay ako. Ayoko, ay, Jay, ayoko. Hunter Ako, na lang, dalawang hunter. papatayin ko yung wizard, ha. Ako sa hunter, isa ako. Ayoko ng wizard, eh. Kaya mo naman yung wizard mag-isa eh, 50 lang Okay. yun. Hunter na Saan ako ako? isa. Kahit na ano. Ito na lang. Oh, dito ako kay ano. Dito sa, para may hila tayo agad. Bahala na kayo dyan. Uy, Uy, listan ako. Patulong. Mukha ako. Zonic Kahit sino Blow. na. Sonic Bow. Ang ina nyo. Sige. Pumalag kayo. Apa. Kaya ayoko ng wizard, oh. Hindi ako makatake. Buwis na wizard yan. Okay lang. Nawala yan. Zonic Blow. Siyempre na yun. Patay na yung wheels. Patay na ba? Pimbo ka. Kupal ka ng wizard ka. Sige. Heal, heal. Hmm. Heal, heal. Takinang heal yun to million. Grabe no. Full support. I'm the support. Dapat makabangat kayo pan para hindi kami mamatay. Kahit sino na dyan. Basta yung, kailangan ko malapitan yung isa. Para mag-kill tayo. Uy, tulong. Oh, yung ano ah. Oh, yung hunter. Nasa akin yung hunter. Aray. Patay Kaya ako. ko na to yun. Wala, pinoprotektahan ng wizard. Tangina. Kaya nga dapat mo okay na wizard to eh. Patay na. Putang Huwag ina na. mo. Kupal na palabi. Sa hunter na lang, boss. Dali lang. Yung hunter muna. Okay to. One-on-one kami. Hayaan nyo siya. Aray! Wala kayong reso? Wala. Okay. Oh. Hindi kami mababawasan dito, boss. Sa hunter natin, parang mascot lang. Yan na, yari kay boss tam. Sonic Blow. Sonic Bow, gumalaw ka, kupal! Ikaw na. Kahit magdamagan na tayo rito, kupal. Sabi mo takbo. Spartako. Go. Ano ang gagawin niyo Sonic dito? Bow! Putang na ba't mag-Sonic Bow ka na? Paano may stun si kupal? Ayaw mag-Sonic Bow, boy. Wala kang ambush. Oh. Ayan na. Dig. Boom. 6K yung damage ko sa'yo, boss. Ang cute mo, gago. Ay, nuna ako ng dalawa eh. Magaling yung wizard nila eh. Pupunta doon sa hunter. Tapos nagpa-firewall. Kaya ayoko yung wizard yung kalaban, tangin makakapikon. Ang gagawin yung firewall mo pagka may mirror image na ako. Yun lang talaga nakaka-visit yung mga wizard eh. You know, Sino to? Pagbabounce Iba back naman. yung firewall. sila Legolas. Masasakit din to. Bong priest Sige. din to eh. Sino muna? Bong Priest? Ako sa... sige. Ano ba unahin natin? Bong Priest na. Yung Priest na. Priest. Hintayin natin sila kana. Ako dikit lang kayo niyan. Boss si Carl. Tara. Kahit sino na. Inuuna Ayun, siya bong ano. priest. O yung priest, yung Copy. pare. Ang sarap mo, Diego. Uy, na-stun ako.
Ang alam mo wizard, ano ka? Ikaw ba? Ikaw ba ang malakas dito? Isa ka pang Diego ka. Sige, ang paladin nyo, makunat ba yan? Sige, aangkinin ko ng buong buo yan. Kakain mo. Tingnan nyo. Lang. Healing jutsu. Ano, tangin na nyo, naka-ET mascot pa kayo. Tingnan nyo sino malakas dito ha. Kaya kong patayin mag-isa yung buong priest nila, 1v1 kami. Dalawa tayo dun sa buong priest. Patayin natin po ng buong priest yan. Ang lambot gag. Iglitan lang natin yung buong priest. Pasukin na natin! Pasukin niyo, pasukin niyo, pasukin niyo. Andito na ako, boys! Ah, sige, pasukin niyo. Inistan ako ah. Yung punit. Ang dami damage Ine-FF ako, first ine-FF ako. Ine-FF ako. Sige lang, hintay lang. Shit. Ambush na to. Sana. Patayin na, tara! Sniper, sniper! Ayan na lang, malapit. Okay naman. Huwag tayong lumayo, Jay. Upal tong ano, takbo ng takbo. Nakakagigil. Wag lang. Pabayaan mo na yung buong priest. Lapit tayo kila Juan, kila EJ, ay kila Carl. Tumatakbo Unahin na. natin bumabanat sa kanila para Juan. Sige. Mahina naman yung buong priest eh. Mhm. Kaya, unahin kaya natin to yung ano, bard. Sige. Okay yung sniper Bard kasi mo. stun eh. Yung sniper. Sniper na ngayon. Gusto mo? Sige, sige, sige. May nakang sniper kaya makulit. Pabayaan mo sila pumasok. Okay, sniper. Wag. Lipat dun sa kwan. Binabanatan sila. Grabe ka isa. Patay. Inuuna sila kwan. Ay ako po. Inuuna sila. Ewan ko, sayang. Inuuna sila. Ano? Ang kati ng, yung sniper nila, pambobo yung build. Gigil, puro takbo. Bilang, pag nag-60 tayo, wala na tatakbo sa atin. Hindi makakatakbo. Napatay ko yung bird eh. Ang bilis ng points ng mga yun, oh. Yung top 1 sa kwan. Laging ano yan, panalo. 70 Saka lagi sila madaming kills. Top 4 na si Kwan, si Kwan, Carl. Ikaw, Top 12. okay, ang baba natin. Shutdown. Buong first yata to eh. Yung ano, Bakulaw. Kahit Oh, maka top bongken. 10 tayo, okay na. Kailangan natin Ito mag top si 10. Kairos oh. Patayin natin yung boss namin, yung Kairos. Ano yung Dalawa lower yun G? Ano yung sabi ni C? Lower G. Sino yun? Sino yung lower G? Tara. Rocky Boys. Punit ang ano. Punit. Punit ang buong face. Zibuhay! Ayaw mo ah. Ayaw mong patira ah. Kailangan talaga natin ng Kwan. Yung makunat. Para siyang mag-front. Mhm. Kasi pag wala tayong front,
Wala, makakuha tayo. Mali. Hindi dati na. Tayo pinapapasok. Basta makapasok tayo, okay na. May Ah, wizard fireball. kasi. Muna si Z. Ay, si Juan. Carl, ba't nandiyan ka? Ang una. Okay ko. Gagi. Fireball lang Papasukin niya. siya. May wizard sila. Papasukin niya. Huwag natin pasukan. Hmm. Si lowercase. Ay, yung sniper. Papasok. Huwag yung sagutin. Logi tayo pag di tayo sa solo ka sniper yung dalawa. Ito sa gitna. Ah. Unti-unti lang mag-spam lang ng fireball. Lilikodan ko yung Juan. Siya. Grabe sila, oh. Okay, game! Ang tama ko naman. Grabe. Putang ina. Sakit na lowercase mo. Lugi talaga tayo. Kasi sa natin damager. Hindi makakapitas yan. 48. Tama na, wala tayong makakasama eh. Sino yun, oh? Puta, nagbabaga yung Juan. PC. Bonkers. Mongko. Si Baus. Ayan na sila. Tandaan niya makunat siya eh. Akala niya ang laking akala niya, no? Fucking ina. Pinasok ba naman niya yung kupal eh. Akala niya makunat. Nako. Dominic Kupal here. Pre-hit yung sniper, oh. Gago ka. Pre-hit ka pala, ah. Ako din betrayed sa'yo. Gago. Lead para mabilis. Pangilan na tayo. Okay yung mga yan.
12 pa rin ako. Fuck. Hindi tumataas yung points ko. What? Ay. Yun, puro ano, puro Ang sniper na, puro bard. ganyan na naman. Kaya mo na yung bonk, boss. Unahin ko Sige, yung, akin na, akin na, akin na. yung gypsy. Hindi, akin yung bonk. Ito, nakakita pa. Unahin mo yung isang sniper siguro. Okay, sige dyan. Yeah. Tawag tayo. Malalayo, ay. Ang post D. Sino to? Ito ba? Uy, putang ina mo, ba't di ako makagalaw? Putang ina. Pakalabit ha. Parang sniper na yung magpakalabit. Malaki si Kupal eh. Sonic blow eh. Tulok ka. Ang bilis niya magpa-pulse. Hindi ko magalaw. 13 pa rin. Pwede Kaya akong ganun. bag yata eh. Poking yan yan. Rank 7 na yung guild natin. Sonic Glow, Infinity BR ulit. Di ba tayo ang pricing? May mga kasama tayo dyan. Dalawang bonk isa. Dalawang bonk praise? Oo, okay. Yung isang assassin. Patingin ko kayo muna yung sa Dagger type to, masakit to. Hindi, Unahin hindi ko yan. bonk yung isa. Hindi bonk yung isa. Sino hindi Like bonk? FS yung isa. Yung itong may mustache. Okay, Unahin ko tong assassin na isa. yun lang. Yun lang yung isa. Yan ang assassin! Wala na, gano'n lang yung take lang. Okay. Ikutin nyo. Ikutan nyo. Ang ina mo, naguwit-buhay ka eh. Nagulampang sila oh. Solid bro. Naglaho yung assassin. Kailangan Sonic Blue siya na eh. Fish. There's a fish. Huh? What? There's a fish. Nagtatago lang yung compress nila. Wala malambot to, please. Yung ano muna. Ito. Pag lumabas. Kahit Sino nga rito ah? Nasa loob na ako. Yung pare yung inuuna ko. Oo, ako din. Yung isa pang pare. Yung bong. Yun lang, binabanatan ko. Okay, sino na?
Ang lambot nung kan? Ang lambot nung buwisit na paladin. Di bumabawas yun sa atin sa akin eh. Nihil lang eh. Kailangan ko magpakunat. Kailangan ko Valkyrie yata. Magbalgayari ka na. O, hintayin ko na lang yung Murphy. Mag-Odin ako tapos Murphy. Pwede naman lipat yun, di ba? Murphy, pagkano ka? Guild order ka ng guild order nakuha. No? Down ulit ulit. Shutdown. Level 50 lang. Sorry. Sorry. Masakit yan. Sunod. Utang. Akin yung na. Ay puta, dalawang wizard. Hindi, unahin ko tong ano. Okay. Archer. Sige. Try kong pitasin yung kan. Nauna ako. Utang ka naman. Sakit. Okay. Bago. Pati ng ano. Ano yung assassin yung tumira sa inyo? Yung Hindi, ano? hunter. Wiz? Yung Sage? Sakit din na yung face nila. Ay, masakit yung assassin, gago. Masakit yung Nakalig- assassin. Grabe oh. Grabe yung assassin nila. Grabe yung assassin nila. Bakit? May gold weapon eh, parang complete sentence eh. Kailangan nyo patayin yan yung Sage. Itong Sage. Tang ina na, cross ako. Wala, punit. Kulit talaga. Ang kunat pa ng assassin. Grabe yung assassin na yan. Ang cunat ng muka. Yung shutdown na yun eh. Guild ng whale. Mhm. Pero bobo mag, ano, mga bobo mag-build. Ano to? Press nila malambot lang. Akin na yan. Unahin ko yan. Okay, hunter ako. Nadikit lang sila sa ano, wizard. Mhm. Hindi ako makabanat. Ang kunat ng kwan. Ang kunat ng kwan nila, boy. Hindi ko mapatay, oh. Ano yan? Monk. Baliw, bit type yun. Ha? Bit type na ano yun? Na priest. 300 Unahin lang. natin. Unahin natin. Yung priest nila, grabe. Ang kunat. Unahin natin yung priest. Yung makunat ng dalawang sonic blow. PDIP niyan, Yeah. 2K oh. Tara. Sonic blow. Okay, putang inang kunat ka. Ayun, oh, umaharap siya, oh. Putang ina mo. Isa pa!
Nauna si Jerome. Sakit nung ano. Grabe yan. Utang Nga pa ba? ina. Grabe yung ano. Parang di natao yung ano, Yo. wizard nila. Sobrang sakit. Tangin ng fire. 2 Dati hits. eh, no. Grabe. Ang gamit niya. Eme. Blue lang. Magic kasi kaya kahit Oh. anong item mo. Ang ilan lang tayo. Ano yung mga awit? Gano, bumabagsak na tayo. 17 na ako, boy. Putang inang. 19. Nasa 17. Na. Ay, 8 pala, 8 pala. 8. Kala ko 17 points lang pala. Yung Ito na ano, ba't 17 lang ano. Yung one, rank. Rank saan? Dito. KBM? KBM. 8 yung sa akin. Ako 18 ang layo, oh. Tangina. Bong Pris, oh. Akin Bong Pris. Tangin mo. Nalamay na yan mga yan. Pwede na sa AFK. Huh? Kasuhin ko na yung mga yan. Inesta-estan ako. My boy. Bakit mo ako ni-stun? Hindi na ako mapata, Diego. Full HP nawala eh. Mahilig sa taguan tong mga to, no? Putang mga tagu-taguan. Maliwanag ang Suki. buwan. Ang gago. Doon lang sila, oh. Kala nyo may wizard kayo, puking ina nyo. Atakihin namin kayo. May naiwan dito. Ayan, oh. Ha? Hello? Sino yan? Wait, na-drop. Aray. Hilig mo magtago, pangit. Isang Sonic Blue ka na lang, Diego. Diego, sinilang! Hilig mo magtago, ah. Quick players. Nakuha pa mag-hide eh. Stun siya eh. Denso, putang ano. Sarap buhay. Ba't ganun yung points ko, pababa? 13 lang ako. Tangina, no? Ha? Spaghetti? Spaghetti Ganun. pababa. Ay ba? Paano nakikita yung points? Mamaya, tingnan natin pagka natapos na. KPM. Matagal pa to? 9:30 tapos na. Malapit na, 8 minutes na lang. Diretso lang. Unahin nyo dito yung ano, yung priest. Eternal, na naman. Sniper? Wala, mababa yung sniper na. 26. Yung priest sa kailangan nyo. Pero, kayo, Okay. papasok yan na yung knight. Papayan nyo, didihintay natin. Hintayin nyo Pasok pumasok. yun. Makunat yan. Sige, pasok. Yes po. No, nag-hide yung ano.
Kung Tama na, inapit sa muna ako, boss. Boss Kila. kunat ito. Ang kunat. Shit. Magkakalayo tayo mga Unahin natin yung hunter. Hunter? Oh, sige. Ang sakit ng hunter. Anong Hunter? Yung red yung green. Ay, red yung, ay green yung ano, buhok. Okay. Huwag tayong Kasi lumayo, isang beses, putan. Pagka lumayo tayo, nalulugi tayo. nauna sila eh. Sige, dito tayo, dito lang tayo, dito lang tayo. Pabayaan nyo, papasukin natin. Dito lang tayo. Dito lang tayo sa Deluxe. Pasukin nyo lang sila. Ayan na sila ha. Jay, ready for hide. Sniper lang ha. Ulit si Diego. Ulit ka, Puro si Diego. Diego. Ang ina nyo. Press na. Ulit ka na, Diego. Okay, subukan mo yung bumangon. Kung makakabangon ka, stand lock ka, boy. O, makunat siya. Ito yung Makunat ka streamer. pa. Grab. Makunat ka. Ate ko ba? Pabayaan nyo pumasok. Malalakas sila pumasok eh. Yung mga sniper lang unahin natin. Sige. Gusto mo? Walang damage yung sniper nila. This one? Nadikit na ng dalawa. Hayaan mo silang pumasok. Dito lang tayo uli. Then, Yan, hayaan mo sila. Bawal sila dyan. Ganyan lang tayo. Kinabahan na Ganito sila. lang, oh. Ito. Yung hunter. Oh. Diego. Warak. Yung Diego. Ni Resu. Gago, hindi ako mabanat, boy. Yung hunter. Patay ito. Patay ka, boy. Nai-stun ako. Nangyari. Walang reso? Ayun lang. Ang ina mo, sakit. Dogit na nga. Wow! Pagka-reso dun sa hunter, puta na punit. Ang daming dawa pa. Yan. Wala, last game. Bah, ayaw na. Putang ina itong po. Kaya mo na, wala kang kwenta yan eh. Meron pa ba? Pwede Meron pa? pa. Wala na. Kami ang decline, putang na. Last na to. Pang top 3 naman pala tayo. Ikaw, hindi, pero kanyan. Ikaw na yata top 3. Ako? Hmm. Ano yun? Paano yung Mamaya point tingnan system natin. nun? Ito yung ano, bong freeze una. Bampus. May wizard na naman. Napipikon ako. Makati sila? Ewan. 49 lang, walang mga pet. Ay, 49 na. Patay mo na. Inuuna ako. Oh, sige. Wizard, Jar! Ay, Kwan. Wizard. Jay. Teka. Unahin ko tong assassin. Ayan o. Okay na. Magiging muna tayo. Crash gear yung trip mo. Bong freeze. Stegosaurus. Last 2 minutes. Habot pa kaya tayo.
Saka tapusin agad natin, Diego. Oh, makunat daw siya, oh. Ikaw na, sige. Ginusto mo yan, eh. Oh, atras kami. Kupal ka. Patay ako, puke ng ina. Napakadaan. Sige. Hold me, Z. Ah. Kapag reso pa yung pare nila, lupit naman na. Sniper post lang. Wala, hindi ako magalaw. Ando pang ng ano, stun. Ba't hindi ako makagalaw? Kaya nga eh, ewan ko ba't ganun eh. Hindi ko alam saan skill yun eh. Hindi naman sa sniper, hindi din naman sa rogue. Pabayaan mo Kailangan ko pa. yata ng stun rest na card. Oo, yun ang kailangan natin. Kaso mawawalan ka ng kondo. Baka yung wizard yun. Visit na wizard to eh. Wizard. Yung ano, ito yung rogue. Yung rogue. Wasak agad yung wizard. Sige, okay na. Yung rogue. Makunat ka ha. Takbo, Diego. Takbo bobo. Yan, Iyak, natapos na. cooking ina mo. Finish.